ituturo natin sa kanila kung paano maglagay ng arrow gamit ang KineMaster. Tulad nito. Say hi! Hi! Please subscribe my channel, my mama's channel, and Louis Lane. Okay. So, ayan. Ngayong gabi, ituturo ko sa inyo kung paano maglagay ng arrow key gamit ang KineMaster. Ayan, step by step muna tayo. Pupunta tayo sa Play Store. Nakikita nyo ba yung Play Store? Ayan. Ayan, touch lang po natin. KineMaster. Meron na po pala akong KineMaster. Ayun po. Ayan. I-open lang po natin siya. Ayan. Start. Open the KineMaster. So, ayan na nga po. Nakikita nyo ba yung nababasa nyo po ba yung media? Ayan po, media. Ay, hindi po pala yung layer. Itatouch po natin yung layer. I-open po natin siya. Layer. Ayan po. Ayan. And then, pagka open po natin ng layer, may mababasa po tayong handwriting. Itatouch po ulit natin siya. Yung handwriting. Touch po. Ayan po. Pagka open po natin ng handwriting, yan, makikita natin yung arrow key. Ayan po, di ba po? Ayan. Ayan. Lalagyan po muna natin siya ng sample video na pwedeng lagyan ng arrow key. Ayan. Ayan. Mamimili po muna tayo. Ayan. Wait lang po. Media, and then video, camera. Pipili tayo ng video para lagyan ng arrow. Ayan. And then, okay. Pagkatapos niyan, play po muna natin yung video. Gamit ang KineMaster. Tulad nito. Ayan. Stop po natin and then lagyan po natin siya ng arrow key. I-open po natin yung layer. Ayan po. Layer. Pagkatapos i-open yung layer, may mababasa tayong handwriting. And then touch po natin yung handwriting. Ayan po. Ayan. And then pagka-open natin ng handwriting, makikita agad natin yung sign ng arrow key. Ayan, i-touch po natin yung sign ng arrow key. Ayan po. Ito po, i-touch po natin yung arrow key. Kung gusto nyo pong palitan ng color, yung arrow key is, touch po natin yung color green. Ito po. Meron po siyang violet, blue, kung gusto nyo namang yellow, red, or green. Kadalasan, ginagamit nila is color green. Ako po, lagi ko po siyang ginagamit, color green. Ayan po. Pag nakapili na tayo ng color, i-touch po natin yung check. Ayan po. Ayan. Di ba po okay na siya? Na-touch na natin yung arrow key and then yung color. Touch po natin yung screen. Ito po. Screen para ilagay yung arrow key. Ayan, dahan-dahan. Ayan, di ba po nakikita nyo na yung arrow key? Ayan po. And then, pagkatapos nyan, i-check lang po natin. I-touch po natin yung check.
Ayan. Ayan po. Play po ulit natin. Kung nalagay na po natin yung arrow key. Ayan po. KineMaster. Ito. Tulad nito. Ayan. Diba po, meron na po Say siya. hi. Ganun lang po Please kasimple. subscribe my channel. Maglagay ng My arrow mama's key. channel. Gamit ang Slay. KineMaster. Thank you for watching po.